So hello guys, 2018 Chevrolet Tahoe. So bali ang issue nito, pag umapak ka ng preno, biglang apak ng preno, may marinig kang agas-as o maramdaman mong gumagana yung ABS motor. Pag biglang apak ng preno, so ang ginawa, sinarbisan mo na yung lahat ng brake. Tingnan kung okay pa yung brake pad, harap likod, so okay. So kasi ang naging issue niya, ang binasa ng scanner ay C025E brake booster vacuum sensor circuit ang problema. Tapos nag-upper sa cluster panel ay brake assist. So bali yung brake booster vacuum sensor na yun, ayan, nakabit sa hydrovac. So bali ito nakabit sa vacuum, mechanical vacuum, doon nakabit, doon yung bomba niya, doon nakakabit. So ating checkin itong wire. Bali nagpalit na rin ng nagpalit na rin yung mekaniko ng brake booster na to, yung vacuum sensor na yan. So ganun pa rin. So ang huling option na lang, ating checkin itong wire. Ating checkin itong wire. So bali itong wire na tayo pumunta sa ABCM, electronic brake control module. Itong tatlong wire na to, bali ito yung yellow, red, black, yellow, saka yellow, violet. So bali ito yung diagram nya guys. Ito yung electronic brake control module, ito yung brake yung brake booster vacuum sensor na to. So ito yung red yellow, ay yung yellow red na to, 5 volts. Tapos itong black yellow ay negative. Tapos itong yellow violet ay signal galing sa ABCM. So ating checkin ito kung alin na mayroong continuity itong lahat na to. So malalaman natin kung may problema yung wire. So atin checkin itong tatlong wire to kung mayroong continuity. Gamit tayo ng multimeter. So bali pa na-check kayo guys, switch on nyo yung ignition. Pag na-check kayo ng wire na yun, switch on yung ignition. Off aircon. So off headlight. So yan. Tapos atin checkin yung wire. Kung mayroong 5 volts, mayroong signal galing sa ABCM. So ngayon guys, atin checkin. Atin checkin ngayon. So isa-set ko tong multimeter sa DC volts. So wala siyang itong reading niya. Wala pa. So ating tusukin itong ating tusukin tong butas ng socket. So bali ang nasa diagram ko na ay yellow red ay 5 volts. So ito yung yellow red. Ito sa kaliwang side. Ito yung yellow red. Tapos yung black yellow ay negative signal or signal. Pareho naman negative kasi sa may diagram na yun pareho silang negative, yung yellow violet saka black yellow. So ating checkin na lang. Ating hanapin kung may 5 volts na tayong mababasa rito, makukuha sa bawat butas na ta. So meron tong yellow violet, may 5 volts na lumabas. Yan itong sa gitna yung black yellow, so wala, hindi nagbago.
Ito lang yung yellow violet. So kailangan pag na-check kayo nito guys ng wire, dapat naka-on ignition na. Okay. Switch on nyo muna ignition. So wala. So magagawin natin, tayo papunta sa ohms. Sisit natin sa ohms, tapos checkin ulit natin yung yellow, black yellow. Kanina yung gitna. So checkin natin. So wala guys, oil pa rin siya, hindi pumalo. Kabilang side wala din, oil din. So ating pagpapalitin yung probe test. Atin yung positive kasi sa kabila. Yan, yung pula atin na sa kabila. So tingnan natin kung meron. So wala, oil pa rin. Wala. Tapos so meron 3 ohms, 3.06. So bali ito ang may problema. Ito yung gitna, yung black yellow. Wala siyang continuity. Wala ring ohms. So ating lipat. So wala talaga siya. So ang gagawin ko ngayon guys, ating checkin sa yung wire papunta sa EBCM. Mag-check tayo ng end-to-end na wire. Baka putol. Para magdadaan siya ng putol. Kasi lahat ng wire ay pumunta rito sa EBCM. Yan o. Electronic control module. So lahat ng wire na to, tatlo na to, dito lahat pumunta. So bali ang wala guys, itong black yellow. Wala. Pero itong yellow violet saka yellow red, meron siyang continuity o mayroong 5 volts, may supply itong dalawa. Ito lang wala. Ito yung hanapin natin. So ito guys, ating alisin ito yung socket ng EBCM, electronic control module. So ating titingnan na ito, checkin natin yung end-to-end tayo, mag-end-to-end tayo ng wire mula dun sa brake booster vacuum sensor sa hanggang dito, kasi dito pumunta yung wire nun. Tapos kung wala rito ng end-to-end, pag wala rito tayo pag wala rito continuity na ma-check natin, so magtatanggal tayo ng mga clips na to. Ito, clip, tatanggalin natin yan. Saka yun, checkin natin hanggang dito, hanggang sa taas, hanggang doon sa taas. Ating checkin muna, ating checkin yan kung saan ang putol. So ngayon ating munang kakalasin to, o basta papakita ko mamaya guys. Pag nakita ko yung problema, papakita ka para mas madali. So nakita ko yung problema guys dito sa may clip na to. Malamang ito yung problema niya, nagkikiskisan, masugat yung wire. Yan o. So ito yung damage wire. Ito, nagkikiskisan. So marami siyang putol. 2 wire, 3. Ito na yun oh. Yung black yellow. Ito yung black yellow. Putol nga, ito siya. Saka mayroon pang isang putol. Pero konti na lang, konti na nakaka. Pero mayroon pang isang putol. Konti na lang yung nakakapit. So bali maraming damage sa dalawa,
tatlo, apat na wire ang may damage. So re-repairin ko na lang ito. Dudugtong ko to guys. So okay na to guys, nakita natin ang problema. So dugtungin ko tapos atin checkin sa taas ulit mamaya. So ngayon guys, checkin ulit natin. Na-repair ko na yung wire sa ilalim. Dinugtong ko na yung putol, naayos ko na lahat. So ngayon natin checkin ulit kung meron siyang continuity or may ohms. Kanina wala eh, kanina OL lang eh. OL. Hindi mo lang to, wala mo lang reading to kanina. So ngayon natin checkin ulit. So meron na. Kanina wala yan eh. Diba? So okay na yung ating wire sa kabila ating lipat. Success na tayo. Yan. Meron pa rin siyang 77 ohms. So okay na guys. So ating ibabalik na lang ito. Ibabalik ko na itong socket dito sa sensor. Dito sa sensor. Tapos checkin natin. Ating patakbuhin kung mawala na yung agas-as niya. So okay na guys. Tinakbo ko na lang siya ng mga 500 meters. Okay na, wala na siyang agas-as o kaya wala na kanang maramdaman na umandar yung motor, yung ABS motor. So bali itong yung kaya DTC kanina, itong brake booster vacuum na to ay okay na, history na lang siya. So bali problem solved na tayo guys. Bali ito sa na to, sa gulong ito yung 4022 na to. Kasi may problema yung tire monitor sensor niya. So okay na guys, i-clear ko na lang ito. So okay na to. Problem solved na tayo.